Silang na banag, sinin ako. Ngag na lang ay nagan. Sar, break na ako. Kasi ka lang ti babae tayo. Kagaduda. Oh no! Mercedes. Tapos subuyanan ako man. Ramidi mo na mamig ka. Kasapol ito bala naman na trabaho. Mercedes ko, di kaya. Subuyanan ako. Still done. Oh, nagplagta aking asapo tayo. Sigurado dakla tayo. Nagkanta yung nagkamakan lang. Ni? Ayun niyan! Apay pugpug sa ating mata sapot ka, oh. Sapot mo ata ha? Kisti sa bang? Ang ganin ng mata si patilog ko. Apay galala kayo tilawlawa. Bawal ata. Apay nga bawal. Kilabang ko nga raw. Kaya mo sa kalatilabang ka. May tati ramay mo na gamatan. Tala mga kita tilawlawa, kulay blue kung kulay red. Pwede kayo galala tilawlawa. Kapay may! Aji sapot mo yung nagtingtingil tila mo. Tama di kayo madinggay. Kastiya. Sige raw, madyagal ala tilawlawan. Makatulong magaya majay. Sige, turog mo. Pasensya ka disturbo na. Maminsan ka pa gala tilawlawa sa putan kan. Oh, silbi tibig ko. Memoryo dala no gusto. Gusto mo yung baga na dyan. Makatulong mo pa iso di parang sa dyan. Siguro adi tipade. Kisti sa mga nakadimsayin. Ano mo, rarakan ko naman baboy na ni Bakay. Hoy! Hoy, dimsay! Apay, ati magkaskastaan. Rarakan mo ito ko naman baboy ni Bak. Umakas ka tayo, Andres. Napulot tulog, baka si ka tayo maswak. Madi nga kasta ah. Ano ba ito problema? Ang aming problema, masolusyonan. Madi nga iyarati kasta. Ang pakialam mo, madim maririk natin, maririk nagtagta. Ay, ang mukha, no sino pagkaskasta? Ni Mercedes mo? Madim bambanggitin ni Mercedes. Mansung ka talagaan. Pinaguyong kamot tayo. Ay, ni Mercedes mo na eh. Mansunak? Mansunak? Baka na masung ka, Andres. Ang huwatan ito pinagsasam, sikat yung mansuk. Madimya ang mga damit sa paper teatro ramidam. May kulong ka. Rakang di mo kanya ni Baka to. No, impakulong na kajay. At ang ramidam. Gusto na, Andres. Narakrak mo na eh. Adado pinarakrak mo kunyak. Kita man eh. Makungot ni Bakta. Ako nakita ma. Pataas ang ibaga. Sikak yung marami tata. Pis sa banan. Kasano ato yun. Mabukting at atong. Prigat ko patong-patong. At adupin nirakrak na kanya. Makaipakulong na ni Bakak. Makita yung bagaan ng tuhid. Nagsubli na. Patong-patong ko, hindi na mapansin na yun. Awan man, nitatang mo. Napan na naman nga tam. Oh no! Kisti sa bana ka dimsay. Nairamraman at pa'y tuloy. Makita ang tagtuki di fingerprint na di maso. Nagagapwa ng manan. Ang pinababra di tibalay. Ito lang muna pa nagbit bakit. Biet, tatay ka payawan. Karot ko yan ang karutong bakit. Okay. Tatay na ka pa, berbero ko natin anak mo. Sangit
langit nga sangit. Naanti ka raw. Ako dati ang taon. Pagbita lang mo ko. Dito no. Oh, si kapay lagawa wera, adupay ti bracket ti balay. Sa tagaw awir tayo. Nga nagmalmalam. Kala nga rod. Oh, sige, siya ti gawa awer, si katago brami ni ti balay. Sa natagaro ng baka. Turing ka na brabe eh. Sa pagpaturong ka. Kasta, adupay lang asaom, kaya mo malagayam ka. Sikatik sa uwa sa udita. At ako pinagsaom. Nagubra ka dyan. Diyan ko manalpas man. Ay, wala na. Sige nga rod. Ako. Sa ulang nga sa u. Walit na ikaw. Papaluin natin mama mo na. Oh, paano mo ganon? Very good. Kagalit na ikaw na. Sungit-sungit mama mo. Galit na. Bad. Tara na ganon.